Hello guys! So again guys, today we have another sneaker vlog guys. So today, nakita nyo na sa intro, we have the Nike Dunk Low UNC 2021. So unbox natin guys. Check natin ang quality ng sneakers on pair at compare natin sa ating mga Nike Dunk na sneakers. But again guys, before anything else, if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell so at least you'll be updated for all the videos that we will upload regarding photography gears, videography gears, and my personal sneakers. So again guys, start na natin guys para ayan, mabilisan lang. So first, ayan, you saw already our vlog from the Jordan 1 UNC. Ayan, eto siya guys. So, ayan, sabi ko, after this, I want to purchase the Nike Dunk Low UNC 2021. But, na delay. Instead, ang nauna, it's ang, pagkatapos nito, is ang Jordan 4 UNC. So, ayan, nag-cap din tayo ng Jordan 4 UNC natin, guys. So, ito yun. Then, after this one, guys, lumabas naman, hindi, before dito, meron pa tayong isa, which is yung Hyper Royal. Doon sa taas hindi ko na, doon sa taas, ito yung Hyper Royal. Then, again, ito, ang Jordan 4 University Blue, which is yun, nakuha natin, again. Then, after this one, guys, so, ito na, ang ating Jordan, Nike Dunk Low UNC 2021. So, eto siya guys. Yan. Eto ang ating Nike. So makikita nyo ang box. Yan. Eto nakalagay size 9. Siyempre size 9 tayo. So through the size tayo guys. Pagdating sa Nike Dunk, SB Dunk, Jordan 1. Lahat size 9 ang pair natin. So eto nga guys. Buksan natin. Siyempre ang official colorway niya is white, University Blue, Blue White, Blanc Blanc, Blue Carolina. So ayan. Dito nakalagay DD1391102. Ito yung parang code number niya o something na nakalagay dito. Yan. Siyempre, again guys, the release date ng pen na to o yung Nike Dunk Low UNC is June 24, 2021. So, June 24 is today is June 20. So, upload natin mamaya June 21. Kaya, ayun. So, advance tayo ito paano. Sa StockX. Kasi dito, ayon sa StockX, June 24, 2021. I think general release to. I'm not sure. So, with the retail price of $100 US. $100 US guys. Pero pumapatak na siya ngayon sa StockX. Depends on your size. As $227 US. So, it depends guys. Sa tingin ko, tataas pa to. Pag mga gantong colorway UNC, tumataas talaga ang value ng colorway na to kasi alam niyo na UNC North Carolina kung saan nag-umpisa hindi naman nag-umpisa, hindi ako sure kung saan naglaro din doon si Michael Jordan sa North Carolina. So ayan, eto guys, i-unboxing na natin guys para ayan, diba? Eto siya guys, yan, diba? So ito, may resibo pa so, alam niyo na, legit yan guys. So yung red color tag na niya, may kita nyo dito, may yung parang stamp na code. Wala kasi tayong yung parang blue na ginagamit ni Family Kicks. Shoutout sa ayun. Nakita natutunan sa mga niya, sa mga vlog nila. Yung magtatay, di ba? Shoutout sa inyo, sir. So, ayan. Ito ang ating University Blue. Wow, di ba? Ayan, di ba? Angas, eto siya guys, University Blue. So, ayan, makikita natin guys, ang ganda ng quality. Panalo siya. Panalo yung quality, yung insole, yung outsole. Pag tinanggal mo dito yung tanggalin natin yung insole guys. Check natin yung insole. So, ito yung pinaka-insole niya. Tanggalin natin yung insole. Ito. Ayan. May mga linya-linya pa rito guys, sa insole niya. Color gray. So, yan. Ang stitching is white. White stitching sa loob niya. Nike. Siyempre, ang Nike at saka shoes. Eto. Yan. Masahin natin yung sa pinakaloob niya. Yung number. Dapat katulad ng number dito sa saan ba yan? DD139102. Ang serial number 72185. Which is
Ayan, tugma naman siya guys. So ayan, legit talaga ang pair natin guys. Siyempre, legit ang ating pinagkukuhanan. Kaya shoutout kay Rendal Joseph. Ayan Pops, maraming salamat sa ating pair. Talaga binibigyan pa sinabi ko, Pops, kailangan ko na yung UNC. Alam mo na. Eto, maraming salamat again kay Pops Rendal Joseph. So eto siya. Ayan, sobrang solid ng pair natin ngayon na UNC. So alam niyo na yun eh. Nung nakuha ko yung Jordan 1, again, nakuha ko yung Jordan 1 na UNC. Ito, kay Pops, ano ba? Kay Pops ata, hindi ko matandaan. Sabi ko, Pops, kailangan ko ng UNC na Jordan na 4. So, ito, binigyan sa atin ni Pops Rendal. Yung Jordan 4 UNC, nung nilabas dito sa Kuwait. Yan, Middle East o Kuwait. Ito. Then, after this one, guys, sabi ko, Pops, kailangan ko naman, last na lang, yung UNC na Nike Dunk Low, which is ito na yung binigay sa atin na UNC Dunk Low. So ang angas talaga, so makikita nyo yung details ng pair. So ayan, yung Nike na logo dito sa area na to. Again, kalimutan ko. So ayan, yung leather quality niya guys, maangas din. So lace, ang lace niya is totally blue lang guys. Ayan, yung blue lang kasama. So Nike Dunk. Siyempre, ang ating Nike na check o yung swoosh and Nike. Yun guys. So again, try natin, compare natin guys sa ating Koba sa Panda. Ayan. So ayun nga guys, so naputol tayo doon. So again, back again guys. So ayan, compare natin sa Panda. So first sa Panda, halos para naman talaga guys. Panda, pero mas maganda yung leather quality nitong University Blue natin kaysa Cobalt. So parang gusto ko yung leather quality ng UNC. Halos pareho lang guys eh. Natingin ko halos pareho lang talaga sa Panda natin. So, hindi ako sure pa nun. Sabi ko, hindi pa ako sure pa nun. Pero ayan guys, maganda talaga yung quality ng UNC. Tingin ko pareho lang talaga guys eh. Pag ginanyo, lalo pag nasuot mo na. So, ayun guys. Pero compare naman natin sa College Navy. So, ito yung ating College Navy guys. Yun. Saka, mas gusto ko yung leather ng quality ng College Navy. Iba din yung sa College Navy. Makita mo sa outsole, ayan, gum sole o translucent type yung sa Navy natin. At i-compare naman natin ngayon guys sa mga SB Dunk natin, which is we have the purple type. Mas gusto ko yung leather, yung pagka-leather ng Nike SB Court Purple. So, ayan. Mayan tulad mo siya sa mga Jordan 1. Ang ganda, mas gusto ko yung quality nito. Siyempre yung tang niya, alam mo nang malambot, diba? Pati yung salas natin, ito naman it's suede, pero maganda rin, sobrang angas din ang ating sela doon. At siyempre yung last natin guys, meron din pala tayo ditong Syracuse. So ayan, sa tingin ko magkapareho sila ng leather na Syracuse. Ayan, suot na suot ko na yung Syracuse, oh, diba? Ayan, nakikita nyo yung quality ng Syracuse, talagang angas din guys. Mismatch mo kaya o tawag mismatch o something. Ayan yung magkaibang kulay. So magkapareho ng forma. Diba? Try ko kasi ito. Magkaiba para akong mukhang diba? Para astig. So ito yung ating Syracuse at ang ating UNC. Ayan. Comment nyo na lang guys kung sana mas magandang colorway. Yung Syracuse o yung UNC University Blue. Para sa akin, alam nyo na sagot, di ba? Mahangas lahat. So, wala namang di ba? Pareho talaga yan, guys. Ayan. So, iba din ang quality ng Syracuse, yung leather niya. Style. So, ayun guys, I think, yun. Doon lang tayo. So, ayan. Kung pag-aanin nyo guys, kumuha na kayo ng pair nitong UNC. So, if you are one of the collectors, maganda yung mag-collect din ng mga dunk. Ayan. Kasi nga, sarap din sa paa nito eh. So, masarap din siyang suotin. Malambot. Ayun, maangas. Hindi masarap, hindi mahirap bagayan ng susuotin. So, ayan. At pwede sa babae at sa lalaki rin guys. Yung colorway ng UNC. So, ayan. Alam nyo naman, mahilig tayo sa kulay blue. So, ito nga, meron pa tayong dito. Doraemon, di ba? Blue, white, red. So, Doraemon. And, ano po ito mga blue natin dito? Basta, yun nga. Yung sa Jordan 4 natin. At syempre, yung Travis Scott natin na Jordan 4. Blue din yun guys.
alam nyo na mahilig tayo sa blue. Diba? So, ang ating Travis Scott na Jordan 4. Blue, black, and red. Ayan. So, I think that's it for today, guys. So, ayan, ang ating pair for today, Nike Dunk Low UNC 2021. So, again, shoutout sa ating tropa na si Rendal Joseph dito sa ating pair na Dunk Low UNC. So, again, Pops, maraming salamat. So, alam mo na sa next naman natin. So, ayun, maraming salamat. At shoutout pala kay Pops, kay Dudong. Yun, napakita siya ng sneakers sa atin kahapon. Medyo nagka-problema lang sa audio kaya hindi natin naisama sa vlog. Pero next time, Dong, iba-vlog natin din niya yung mga pair natin. So, marami ako natutunan kay Dudong dyan. So, guys, I think that's it for today. Again, our pair for today, isang b-roll pa ulit para sa ending. At ito, ang Nike Dunk Low UNC 2021. Release date, guys, June 24, 2021. With a retail price of $100 US. So, ito siya, guys. Again, flex time first. I want to flex my team, which is a Team Positive Vlogger. Shoutout to all the admin and members ng Team Positive. At syempre, ang team natin sa Kuwait, ang PBK, Pinoy Vloggers Kuwait. Shoutout to you guys. Kay Palaboy FW, kay Brian na natutulog na. Ito, umiilik pa. Sino mo? Oh, di ba? Kay Brian, punta na. Shoutout sa iyo, Brian. At sa lahat, maraming salamat. Thank you again, Pops, Rendal Joseph. Maraming salamat. Yun, thank you and mabuhay.